Kinilala ng Bureau of Internal Revenue o BIR ang ComClark Network and Technology Corporation sa naging suporta nito sa 2026 Income Tax Return o ITR filing season. Noong June 23, personal na iniabot ni BIR Commissioner Charlito Martin Mendoza at Deputy Commissioner Maria Rosario Charo Enriquez Curiba ang Certificate of Certification kay ComClark President and CEO Dennis Anthony Uy. Pinarangalan ng kumpanya matapos nitong magbigay ng lakas na network connectivity sa buong bansa, dagdag na internet bandwidth at technical support ng walang karagdagang gastos sa BIR. Ayon sa BIR, nakatulong ang mga serbisyong ito upang panatilihing stable ang online systems, maproseso ang mataas na dami ng transaksyon at mapahusay ang serbisyo para sa mga taxpayer sa panahon ng ITR filing.